Tayo sa may bahaging MacArthur Highway, no? Yan na po yung makikita natin dito sa may bahagi ng Santo Tomas. Mukhang natapos na nila nandagay ng ano, no? Parapet wall. Yan, no? Nakita na natin yung kung ano, kulay white, yung parapet wall nila. Nagre-reflect siya sa ano ng araw, yun, no? Doon. So, doon yung tulay. At dito banda, yan, kung wala pang parapet wall doon. Yan o, tanaw na natin dito, no? So yan po yung makikita natin dito, tapos yan dadaan yung tren. Yan po yung sa NSCR. Ito sa may bahagi, ito sa may ano ito, no? Santo Tomas, Pampanga, San Fernando, Pampanga. Yan. So napakaganda sa ng project na ito, kaso lang laging biktima ng mga Dracula, no? Dami pa yung ano dito. Kitang-kita mo na kung gaano ang epekto ng pagsipsip ng Dracula yan sa pondo ng NSCR. Ngayon 2026, ayan, kumana na naman ang Dracula. Ngayong 2026 budget, kumana na naman ang Dracula. Binigay nila yung GOP or yung government share, yung pondo na para sa right of way, binigay nila. Yun nga lang, yung sa loan process, yung mga inuutang natin sa ibang bansa, ayun naman ang sinisip-sip sa 2026. Pero dadaan, pero ano pa yun, aprobado na ng mga Dracula. Yung isang area pa ng Dracula ang wala pa, hindi pa final, no? Hindi pa nag-approve, ongoing pa yung ano nila sa 2026 budget. So yun yung masaklap dito, no? Dahil sa pagsisip-sip ng mga Dracula, ayan, bumabagal yung project. Nakakalungkot. Ayan, ang ganda nga sana ng project na yan, eh. Yun nga lang, wala. Walang patawad yung mga Dracula ng Pilipinas.